Magandang buhay sa ating lahat. Hindi lingid sa ating kaalaman ang nagaganap na krisis dulot ng pandemyang COVID-19 sa bawat mamamayan, kabilang ang larangan ng edukasyon. Kung kaya't ang kagawaran ay patuloy na gumagawa ng paraan upang hindi mapatigil ang pagkakaloob ng kaalaman sa ating mga mag-aaral. Kami sa Kiwanis Club of Historical Cavite ay sumusuporta sa Brigada Eskwela ng Anabuan Elementary School sa pamamagitan ng Brigada Coordinator Ma'am Lani Aranzaso Paredes. Kami ay magkakaloob ng tulong sa mga pangangailangan ng paaralan upang mapanatiling ligtas ang mga kaguruan na ngayon ay humaharap sa matinding pagsubok. Ang mga guro ay kailangan nating protektahan dahil sila ang nagbibigay ng kaalaman sa bawat mag-aaral. Kami rin po ay nananawagan sa iba pang samahan o organisasyon, mga pribadong mamamayan, na sama-sama po tayong magtulungan sa pangangailangan ng ating paaralan at kaguruan sa pagharap sa tinatawag na new normal. Harapin po natin ito na may positibong pananaw at adhikain. Kayang-kaya kung sama-sama. Kasihan nawa tayo ng poong may kapal.